Trust the process. Alam ko, hindi pa ako nakakapunta sa finish line na gusto ko, pero na nararamdaman ko na unti-unti yung tamis ng aking pagod. So, yun lang palagi. Malayo na pero malayo pa. Pero hindi tayo susuko kasi kanya-kayang tayong may time eh. So, in the process talaga, ilang years, 5 years, 10 years, 15 years, 20 years, huwag kang mainip. Darating at darating ang para sa iyo. Alam mo, dati, maraming tumatawa sa akin talaga. Paano ko to magawa? Paano ko to gagawin? Imposible yan. Napakataas ng gusto mo. Grabe yung mindset mo. Grabe yung mga vision mo. Walang may naniniwala sa akin. Pero isa lang po yung naniniwala talaga sa akin, yung aking madam. Kahit na palagi kami nag-aaway, pero very supportive siya. Basta tandaan lang natin mga bossing, alagaan natin yung ating number one supporter. Walang iba yung ating partner, family. Ano po. See you.